Hi guys, it's me again, July. So, samahan niyo po muli ako na gawin itong makeup tutorial na to. So, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. So, salamat po sa inyong suporta and God bless po sa lahat. Bye!